Ayan po mga kalingap si Shaira. So meron po siyang consultation, x-ray. Medyo po talaga ang natin dito para mas sure, mas maganda. Para sure tayo na safe ang pagbunot. Hindi unlike dun sa mga parabunot binubunot lang na dito kasi pag mga professional, mga dentist, doctor, talagang kailangan na doon tayo sa mas safe Shaira. Ayan po mga kalingap. So ayan po mga kalingap. So, nagkaano lang siya. Kinakabahan ka na ata. Masakit yan. Tanggal lang dyan. Joke lang. Ayan po mga kalingap. Pakita natin yung x-ray yan. Tsaka may kasama ng linis ng ngipin, Kumusta masakit yung pag linis? Sakit po, nakakanguyo. Kasi maramdaman. Okay lang kahit at masakit pa at ang binunot mo. So kailangan inumin mo lang yung gamot. So may x-ray pa po yan. Ayan, dala-dala niya yung x-ray. Nasaan na yung x-ray? Patingin na. Yan, meron pa yung x-ray. Kakaiba po yun, may pa x-ray pa sila. Ayan po. Nabawa daw. Nasa baba mo siya. Yan. Yan. Ayan na yung x-ray niya. At ayan. Anong masasabi mo sa kalingap? Po. Nagpapasalamat po ako sa vlog. Po. Ito kung di po dahil sa inyo, hindi rin po mawawala yung sakit ng ngipin ko. Thanks din po kay God kasi po nakalala po namin kayo. Tsaka mabalik pa tayo dun sa clinic daw para kasi may sila may tahi na tatanggalin, tsaka yung iba pang ngipin mo medyo damage na daw. Damage na, kaya mabalik pa rin pala dun so yan po mga kalingap at mula sa channel natin. At grabe pag masakit ang ngipin Kuya Joel, masakit talaga. Parang iba pag ngipin ang masakit pero ngayon at least maibsan na yung sakit at may mga gamot naman. At hahatid po namin si Shaira sa bahay nila. So sinundo namin, hatid namin at kasama din namin si Cedric at inform din namin si nanay nila mga kalingap. Nay, ikaw po yung binabunutan na natin. Thank you. Maraming salamat. Kahapon po nagbigay tayo ng pera. Binili namin bigas. Nagbili kayong bigas. Bigas at saka at medyo mahal yung pero may nilinisan na yung ngipin niya, Nay. Hindi maigi. Nilinisan na, kaso mapabunot pa ulit. Sa kabila na naman. Ilan ba kayo? Kabilaan? Ngayon, dalawa yung binunot ngayon
magkatabi siya kasi sira na. Andiyan na merong ano yan, may ano, medyo mamahalin yung ano na. Medyo tapos may mga gamot pa na eh. Ay, nandito si tatay. Malaking tulong Ano po? para sa bata ko po. Oo. Tsaka ano, baka maano tayo. Hindi tayo. Pinapasok po muna kayo. Opo. Yan po yung ano inuupahan nilang bahay, mga kalingap. So ito po. At okay na si ano, pala si tatay. Nay. Balita ko hindi po siya ano, nagtigil siya sa pag-aaral. Gawa nang hindi na siya sa financial niya talaga. Financial. Kulang na kulang kami sa financial. Ang trabaho lang dito. Kasi wala naman kami alam na trabaho. Tapos nangungupahan lang kayo na ano. Uling-uling lang ano, Nay. Halos kulang din. Gawa ng pag So, ibaba namin yung uling. Halos bayad na dun sa budget po namin. So ngayon ay yung ano nga niya kahapon, masakit daw yung ngipin niya. Importante, nabunutan na siya. Tapos yung kabila na naman, sa next time, kasi babalik siya next week, tatanggal yung tahi. Kasi kakaibang ano yun ay. Tinahi yung ano niya? Dalawang ngipin po kasi na. Parang kambal siya, gano'n. Oo. Grabe. Hindi po, may ano po yan. May x-ray pa nga eh. Tinahi niya baka doon kasi. Mas ano nga lang, medyo ano, pricey pero okay naman. Sinagot din natin na yung ano, yung halos ano na. Oo. Yan ay. So ikaw na talagang dito sa Bicol. O sige na, okay lang at nagpapatangkad kami. Nagpapatangkad ka. Oo. Anong nararamdaman mo ngayon at parang ano mo ngayon? Maramdaman namin ito eh. Hindi mo pa rin Ano maano? yan, ngimi sa anesthesia. Ramdam ko muna yung sakit niya. Dito ang nabunot mo. Nabunot niya kaya. Ang ano eh, nasa parting left ata, left. Ang ano, tinanggal. Ayun na ito, sira oh. Parang yan nga yung tinanggal, no? Ito magkatabing ito. Ano siya, yung may tama eh. Galing nyo na, marunong ka magbasa ng x-ray na ya. Hindi, yung ano lang siya. Itong dalawa. Ayun kaya, Itong dalawa. Dalawa. Dalawa po yung ano. So at least ngayon, makakaginhagin-hawa ka na. Hindi na siya iyan. Oo. Nahirapan siya magbunot. Ang tagal. Yung iba kasi nakaganon. Pag pre-deny natin na medyo may ano daw, may counting cyst doon sa Dito? Hindi, yung parting ano. Dito lang sa may taas ng ngipin. Hindi man makikita, CT scan lang po yan. Sa CT scan po yun makikita. Pero ano din ng doktor na pwede daw kasi magka-problema yun. Ano natin, ipag-pray natin. Ano, Nay? Pag-pray natin na ano. Tsaka, buti na nakilala ko na kayo. At kahapon daw po ay nasa ano kayo eh. Nasa bundok. Wala naman po kasi dito ang ibang pagkitaan. Kaya hindi mo siya marunong magdagat. Hindi mo marunong sa dagat. Ayun, mabuti na nga lang po. May nagturo sa amin mag-uulog. Kaya ano. Pwede kayo na mag-treat at ano naman dito, ano? Ipag-pray natin. Laging pag-pray natin, ano? Yung puhunan na dito kasi tabing kalsada. Ayan, okay, tabing kalsada. Paling mo din yung ano. Tabing kalsada po yan at pwede po sila diyang makapagtinda-tinda. Pag-araw-araw ng mga bata ng nadaan. Oo. Yun yung pag-pray natin, ano. Kaya na yung ano hindi po ang Panginoon ang ano. Kaya ang napili. Kami matulog. Naging lazy. Oo. Yan, okay. At ito po. At ano na. Yan. Okay na po. Maraming salamat. Si tatay. Bigay niyo ako na ano. Kunting tulong sa amin. Pabili ako ng bigas. Ano pang binili niyo, tay? Tapos yung mga Ricardo po. Nag-groceries na. Sabon niya. Sabon. Okay. Okay po. Ano lang tayo? Basta lagi lang tayong nananalangin. Ano lang tayo? Sasagutin naman yan ng Panginoon. At ano, sige na at hindi na kami magtatagal. Maraming salamat.
may hahatid lang kami ng tulong. Sige na sa ira, ano? Thank you so much. Okay. Next week daw. Pinili na ni tatay. Okay. Sige, okay lang tayo. Mabigat yan. Ilabas mo. Mapag si tatay, mapagpasalamat po. Ayan. Basta tiwala lang tayo sa Panginoon. Sige. Pali next week, paano ba? Mag-contact na lang sa Lagi mo po. Alvin. Ate, bigay mo tayo sa'yo. Na lang, mag-iwan ko na lang yung sa Facebook ko. Alvin Caceres. Sa anong daw cellphone mo? Iiwan ni sir yung niya? Kahit sa name ko na lang. Para Alvin, daw? Alvin Caceres po. Caceres. Alvin. Kalingap Alvin yung page ko yan. Pero Kalingap ka rin. Opo. Yan. Sige, sige na at nakakilala na namin kayo. Kailan. Salamat din po. Mag-aano na din kami. Sige mga kalingap. Palaging malalapitan nyo, walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Sama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama.